Anyangay mga kamote. Ngayon, mag-unbox tayo ng helmet. Helmet ng zebra. Kasama to sa Gundam series na nirelease nila. Yung pang collector's item nila, limited edition. So, ang i-unbox natin ngayon is ito. MS-09 Dome na Principality of Zeon. Ngayon, bago natin buksan, check muna natin ang box. Ayan. So ngayon, simulan na natin ang pag-unboxing. Sa unang bukas, makikita na agad yung freebies. May kasamang spoilers na clear. Yan, worth 600 pesos siya. Zebra spoiler. Pagkatapos, isang freebie ulit. Visor. Yan, worth 500 pesos naman to. So, anti-scratch clear visor. Yan, pinlock ready rin siya. At ang huli ay ang helmet na. Labas na natin ang helmet. Yan. Ito ang kanyang cover. Manipis lang siya. Di tulad nung iba na medyo makapal. Ayan. Ito ang aking kinuhang kulay. Purple tsaka pink. Purple, pink, red. Yan. Ito ang kanyang cover or lalagyanan. Yan. May zebrang nakalagay. Tapos manipis. Sobrang nipis ng tela. Mas makapal pa ata yung mga ginagamit sa pangpalengke. Yan. Lagay muna natin dyan. So, ito na ang ating helmet. Ito ang ating zebra helmet. Ayan o. SRP 31. Nakuha ko to sa McFly. Ito lang sa Baguio, sa may Lower Magsaysay. Ayan. Matte. Matte na color yung kinuha ko. Bago natin simulan, tayo'y mag-montage na natin. Tignan na natin kung anong features meron tong helmet na to. So, unang makikita natin pag labas ng helmet ay itong lens, syempre. Pogi. Silver iridium na lens. Ayan. Naka-pinlock ready na rin siya. So, ngayon, sa taas naman, makikita natin may tatlong vent na yan. Isa, dalawa dito, tapos ito ang pangatlo. So kung pawisin ka, di ba? Madaling mahanginan yung ulo mo dito. Tatlong papasok na hangin. Tatlong butas papasukan ng hangin pala. Tapos dito din sa baba, meron din siyang dalawang vent.
Tas ang switch nito, nasa likod ng baba. Ayan. So, pwede nyo i-close, open, close, open. Dito. Tas ito naman, ang pogi naman dito, ito. Kasi kung maulan o mainit, pag naka full close yung visor natin, 'di ba, hahamugin sa loob. Pero pag tinulak mo to pataas, magiging stopper siya ng lens para hindi fully maging closed. So may papasok na hangin dito para maalis niya yung moist sa loob para hindi masyadong nagfa-fog. Open. Tapos ito rin pala, dual visor. 'Di ba? Up, down. Up, down. Dito sa likod, syempre, yung poging spoiler. Hindi ko alam kung paano alisin to. Pero dito, meron din siyang vent. Itong dalawang butas na to. Labasan naman ng hangin yan. Pwede mo namang i-close open din. Gamit itong switch na to. Ito naman yung shape niya. Papansin nyo, pa-curve na siyang ganyan. So pang sports type. So pwede na kayong tumingala ng ganyan. Hindi na masyadong sasagi yung batok nyo dito sa likod. Hindi maitutulak ng batok nyo yung helmet. Kaya nakastay lang siyang ganyan. Tapos itong sa baba, may rubber dito. Hindi ko alam kung para saan to, pero baka siguro pag nauntog yung baba mo sa daanan, additional protection na rin. Ayan, so sa foam naman, so ito naman yung foam. Ito, kapal nung dito niya banda. Pero ito, tawag nila dito neck support. Yan o, may extra foam pa dito. So, nagaganyan siya, tapos nandito na yung sa pang tenga. Kapal ng foam, makapal. Malambot din siya. Tapos, ko alam kung nakikita nyo, pero ayan. Yan yung loob niya. So, parang pang sasakyan, upuan ng sasakyan. So, yun. Tapos ito naman, quick release din siya, tulad ng iba. Quick release. Ayan. Subukan nating baklasin yung foam. Kung paano to inaalis. Subukan nating baklasin lahat-lahat. Kung paano to labahan. So, ito. Yan. Naalis yung baba, may lock. May lock lang na ganito. So, ganyan. Sa tenga naman, yun. Naalis din sila. Wait lang, naalis nga ba? Ayun, naalis. Hirap naman itong hilain. Yun. Yun. So, ayan. Tas, ready na pala siya sa mga intercom. May ganyan siyang foam. Tas may nakaalat doon na butas. Ito. Para sa mga pang intercoms. Alisin natin yung kabila. Hirap alisin itong isa. Yun. So, yan. Left. Aba. Ano to? May nakasulat na L. Yan yung foam. Malambot siya. Tapos etong inalis din to sa taas.
Oh, naka-velcro yung sa bandang noo. Yun. Ayan siya mga bossing. Ito yung foam niya sa taas. Napakalambot. Napakakapal. May nakasulat dito. Extreme Standard Helmets. Yan. Hindi ko alam kung naalis tong tinatawag nilang neck brace. Tapos ayan pala yung foam niya. Oh. May korte-korte. Ito hindi ko alam kung ano yan. May pintura naman. Ayan, sa kabila. Ayan. Subukan natin alisin tong neck brace. Ay, naalis din. Naka-velcro lang din siya mga bossing. Mga kamote. Ayan, so detachable lahat ng kanyang foam. So, pwede nyong labahan. Ayan. At ito na ang laman loob ng Zebra helmet na to ng MS-09 Dome. Yan. Yan. Diba? And so, ito pala yung switch nung sa may baba. Ito. Diba? Pogi din yung bandang harap niya. Kung makikita nyo, ayan siya. Ayan yung switch. Ito yung switch. Oops, yan. Tapos yan yung labasan or paglooban ng hangin. So yun na nga mga kamote. Naibalik ko na yung foam. Pogi na ulit. So yun lang. Sa halagang 3,1 may poging helmet ka na. Napakagaan. Kung mo saan gawa. May libreng clear na visor, may libreng clear na spoiler, may libreng iridium silver na lens, may 3 vents, dual visor na rin siya, may vents dito, tapos ito, kung ano mang tawag dito. Tapos napakagaan pa, hindi siya masakit sa leeg. So ayun. Salamat sa panonood. Ingat. Mga kamote, ride safe.